Now that I'm riding the horse backwards. So may message sa kapatid. Tadi sila magdali-dali og panganak. Isod mga anak karon. Isod badlongon ng mga anak, mga gayulo. Ano mga naka-istorya mo ka anak? Based sa iyong mga istorya. Daghan jud na sagupa nga mga pamilya nga namumblima sila sa pagatiman silang anak, kung ang ilang anak, gaygulo, musukol sa ginikanan. O kunya, kung matambag lang po sa ilaha, ang tawag mga anak sila, isa lang, duha. Hindi nila daghanon para matiman nila. Salamat sa Nakina ilhan nga isa ka magtiayon nga na problema silang anak. Nakakayo katong kung ante nga sila Manila sa siya kung moderator. Problema sila pag-ayo. Sana obserbahan ako silang anak kasi Carlo, siguro silang anak. Sipat kayo siya nga bata. Hindi na ako masabtan kung nga ano. Umabot, balik-balik na niya ginahimo yung mga sala. Manang makaingon ko, dili dyan maayo. Ya, kumusta man ang relasyon nila? Is it Maayo man. They're doing good. And, I think it's natural na sa bata ang sipat dyan. Part yun na siya sa iyang teenage life. Dili mo kailan ni Carlo? Magkailan na may mga nagkita man siguro may atong circuit. May siya nga bata ba yung socialize? Wapo mga bata to. Guwapo, tisoy. Salamat! Video. Yan, diri mo yan ha, kamudaang din. Kami dito ni Erwin. Ayan.